Go, load. Kaya pa kaya? Kaya. Si Manang Ian. Go. Oh, Manong! Si Charles ya? Pupod sila. Charles ya doy? Wala niya to sa Angelo? Go, right, go. May motor dito ha? Si Marcos, gali upo dyan? Go. Nupdan siya ni Charles. Nice one. Go. Coach. Chinese. Driver! Mister! Ano miswa? Miswa man? Ano miswa man? Basta kayo kronika! MJ! Hello! Suwala na Sinabay! Sila ba? Jump shot! Oh! Why na yung sausawan, Great Park? Hindi ramo lang yan. Biscuit nga, hindi lemon. Duck ni siya. Iba si Donald Duck, yellow beak. White, yellow beak. Kapag sila, mga goats namon. Damo mo goats? Ang damo pag idigali ako siya. Usually ginabuyan na namon alas 10 ang aga kay para kung aga ba yung mga worms, sabi. Dapat late in the morning na siya palagaw. Loko, small goat lang gao. Namin na sila lang gao. Baby goats na. Damo na slow. Bear brand swak na ginainom sila. Bear brand swak.